nang ika'y dumating. Parang inap ka natin. Hello! Good afternoon! Good afternoon dyan! Live lang pag may time. Habang aasarol ng lupa na pagtataniman ng mga gulay. Tusok lang po, sapat na. Agoy! Mama sa bato. Ayan, kumakanta si Dos doon. Nagwawala si Dos doon sa bahay. Sabi ko, tulungan niya ako dito. Ang purol ng asaron. Teka lang. Silipin ko, parang may tao. Good afternoon po. Maxine Vlog. Ayan, jakitan kita sis. Salamat po sa patusok dyan. Salamat ng marami. Dating dikit sa'yo host. Oo. Salamat. Update lang ako sis habang bubungkal ng taniman ng ng pechay at saka iba pang mga gulay. Ayan. Salamat sa'yo dyan sa pagdaan. Salamat. Balikan po kita mamaya. Silipin din kita mamaya sa mga videos mo. Salamat ng marami. Ayan sis, baba ka dyan ng bahay. Para pag may pumunta dyan, makikita ka. Habang ako ay dito ay bisibisihan.
purol ng asarol ko. Grabe. Salamat sa mga tusok dyan. Sis Juliet, salamat sis. May monitor ako dito isa. Salamat sis Juliet. Kapag tusok dyan. Sis Ina. Salamat. Live tayo habang asarol. Naku, yung asarol ko. Nuno ko na. Nuno ko yung asarol ko. Kapatid Panalo, may galang shoutout po. Salamat. Kayo nag-live kagabi. Salamat po sa mga pasilip dyan, sa pagdamlay, sa pagtusok. Thank you ng marami. Aray! Agoy! Sumama sa bato. Good afternoon daw. Kapatid Panalo, sabi ni Maxine. Ang purol na ng aking asarol. Sobrang mapurol na. May mga bato. Salamat po. Salamat sis Maxine. Salamat po sa mga naandyan. Thank you so much. Nagluluko na ang aking asarol. Mapurol na ba? Di ako marunong gumamit ng StreamYards. Ano kaya gumamit ng StreamYards, no? Para kahit bisibisihan yung host, merong aakyat. Kanta-kanta.
Balikan ko na lang po yung iba dyan na mag-stay. Mamaya po pupunta ko din yung mga bahay niyo. Tatanim kasi kami dito ng gulay. Kaya gumagawa ako ng pechay. At saka yung iba, may mga tanim na kaming sitaw. Oh. Turon! Ang tigas ng lupa at tigas bungkalin. Perno ba? Ay, perno. Pagkaso na digyan daga. Ako'y. Panay pa yung tanggal ng aking asaron. Diyos mio, Marimar.
dito? Pinapawisan na akyat. Pinapawisan na akyat. Ang labo ng camera ko, no? Ayan. Ayan po, oh, yung binubungkal ko na lupa kasi magagarden kami dito ni Dos. Magtatanim kami ng mga pechay. So ayan. Wala dito yung araro, nasa kabilang bahay, kaya mano-mano yung gawa namin. Hanggang dyan sa dulo, oh, yan. Hanggang dyan yung aming papagtaniman ng mga gulay, guys. Kasi andito kami sa kabilang bahay. Wala kami doon sa talagang Tres Marias Farm. Bago na to, guys. Pangalawang Tres Marias Farm na to. So, ang kagandahan dito kasi pantay na pantay yung lupa at saka maraming nyog na mababa. Katulad nito, oh. Ayan, oh. Yan. Abot na abot ko lang yung buko na yan. Dati, ang baba nito, guys, hanggang dito lang, oh. Hanggang dito lang siya. Hanggang dito may namumunga na siya. Ngayon, medyo tumataas na rin. Palibasa. Ano na din. Kaya ayan, oh. Pero abot ko pa rin yung mga bunga. At saka yung sa dulo na yan. Diyan. So ayan, dito. May mga tanim na ako ditong sitaw. Ayan, oh. Lalagyan ko na lang siya ng pagapangan kapag mataas na. Ayan po. Tapos ito yung daanan ng aming tricycle, motor. Sarap, sabaw ng buko. Oo, kapatid. Pitas na, kapatid. Oh, gusto mo? Ayan, kapatid. Oh, pitasin mo na yan, kapatid. Dali. Pitasin mo na yan. Ayan, oh. Tamang-tama yung sabaw niyan. Preskong presko. Lalo na kapag ano, kapag umaga, mga alas 8, kapag nakakain ka na ng almusal, uminom ka ng buko, ang sabaw ng buko, ang sarap. Ang tamis nito, kapatid, grabe. Ito yung ano tinatawag na ano yan, coconut dwarfs. Coconut farm. Coconut dwarfs. Pero ngayon, syempre, matanda na rin to, kaya tumataas na siya. Tumataas din pala yung dwarfs. Dati hanggang dito lang yan, kapatid. O, dyan. Abot na abot yan ng 3 years old na bata. Dyan siya dati. O, ganito pa lang siya. Dito pa lang siya kataas. Namumunga na. So, ngayon, palibasa, ano na, matagal na rin. Kaya, ayan na. O, tumataas na rin. Nagpas na sa akin. 35 yata isa niyan dito. Talaga ba? Dito sa amin, sa bayan na. Pag nasa bayan na, sa sentro na ng Sorsogon o di kaya Albay, 25 ata yung isang piraso. Lalo na nung Christmas at New Year, talagang mabinta dito yung mga buko. Binibinta nila tag 190 isang kilo, yung nakayod na ba, yung ano na siya. Pwede ano na, ready to gawing buko salad. 190 yung kilo. Grabe, no? Pero kami, ayaw namin magbinta nito kasi ginagawa talaga namin tong kupras. Ayaw namin i-harvest na buko pa lang kasi nasisira yung ano niya. Pagbunga, dapat tuloy-tuloy kasi. Kaya hinahayaan lang namin yan na maging ano ba, yung ano yung tawag doon? Yung magiging tuyo na siya, ano, magiging dry na yung ano niya, yung matanda na ba? Ano ba tawag doon, kapatid? Di ko alam. Kaya yun ang ginagawa namin. Kopras talaga. Hindi kami nagbibinta ng buko. Kami lang naman kumakain kung gusto namin kumuha. Di marami kayo handa nung Pasko.
Ano lang kapatid, konti lang naman. No, nagbuko salad ako. Tapos kasi 'di ba ang mahal ng mga ang pang ano, panghalo. Mahal yung mga dilata. Kaya gumawa din naman kami. Pero konti lang naman. Isang Tupperware lang. Dito kapatid, magsawa ka sa buko. Sawa na kami dito sa buko. Minsan lang, pag may pumupunta dito sa amin na bisita, saka lang kami kumukuha ng buko, yun, napapasabak din kumain. Pero pag kami-kami lang, bihira. Kasi nga, pag andito ka sa puno ano ka, tamad ka na rin. Tamad ka na rin mag ano dyan, kumain-kain ng buko. Laki talaga ng lupain nyo kapatid. Hindi naman masyado kapatid. Kahit malaki yung lupain, ano pa rin, hirap pa rin. Kasi ito lang din yung kabuhayan namin. Wala naman kami ibang business sa labas. Ito lang din, dito lang kami kumukuha ng pang-araw-araw bang pamumuhay. Hindi pa rin maka-afford sa iba pang mga pangangailangan. Kaya kailangan mag-extra-extra tayo. Katulad ng ganito, mag-waiti-waiti tayo para sakaling may ano ba, makasahod din minsan. Pero ang tagal, no? Ang tagal. Sana, wina-workout din namin yung ano, yung aming mga reels sa FB. Kayo ba kapatid, meron ba kayong ano dyan? Reels, o nakatutok talaga kayo sa YT? Kami kasi hati eh. Kami ni Dos, wino-workout din namin yung reels sa FB. Kahit potso-potso lang yung mga upload. Sarap ng haciendera, kapatid. Opo, kapatid. Kami lang dito, malawak yung lupain, walang kapitbahay, kapatid. Oh, tingnan mo, walang magmamarites dito. Kasi malayo yung distansya ng mga kabahayan dito. Kaya malayo tayo sa ano, sa pollution. Preskong hangin, yung malalasap talaga, malalanghap. Nag-reels ako kaso mas maganda ang YT. Oo daw, yung iba naman kapatid, yung iba kong mga kakilala din dati, hindi sila hindi na sila ngayon nag-active sa YT kasi nga parang wala naman silang masyadong may content. Yung ginawa nila, nag-focus sila sa reels. Ngayon monetize na sila. Maganda rin daw yung kitaan sa reels kasi merong yung tinatawag nilang in stream ads ba yun? Na, bawat upload mo ng reels, merong papasok na ads. Kaya yun ang kinaganda daw sa reels, sabi naman nila. Kaya din, ini-encourage din kami ni Dos. Kasi bawat upload, tapos short video lang din yung i-upload mo. Kasi sa YT kasi, yung nag-ano tayo, premiere, kailangan mahabang video. Sa ano din, sa reels, mga maiksi lang, short video lang din. Pero merong pumapasok na ads. Yun ang sabi nila, pero kami sana masubukan din. Kaya panay yung live ni Dos, yung aking Katres Marias. Nilalagyan ko ng lupa yung stand ko. Tinatanim ko sa ano yung stand ko kasi ang ano magaan, ang gaan. Di pa ako nakabili ng bago. Big love shout out po, Sir Neil. Sir Neil. Yan po, may jacket ka na po, Sir Neil. Salamat po sa pagbisita. Ayan, ay goy. Matutumba talaga yung aking kahiwagang stand. Salamat po
sa mga naandyan. Kahit ako ay busy-busyhan, nag-ano po kasi ako, nag-aasarol ng lupa, nagbubungkal. Salamat po sir, kapatid. Kapatid pala. Salamat kapatid. Okay po, ingat po sa pagdadrive mo. Sir Neil, ano ginagawa niyo dyan? Ngayon, Sir Nel, ang ginagawa ko, ako ay nag-aasarol kasi gagawa ko ng taniman namin ng mga gulay. Tapos ito po, yung mga gawain po namin dito sa farm. Nagkukupras po kami. Doon si Papa ko, andun sa kabila naming bahay, sa kabilang farm namin. Busy-busyhan siya ngayon, Papa hand tractor ng aming palayan kasi magtatanim na naman po ng palay. Ayan. So andito po ako sa harapan ng bahay namin. Nagla-live habang habang aasarol ako. Itinapat ko yung camera ko diyan sa puno ng niyog. Pitas na lang po kayo diyan, yung gustong humigop ng sabaw, uminom ng sabaw ng niyog. Ayan, salamat po Sir Neil sa ano dyan, pagbisita. Ba't nasa buko na nakatutok ang camera? Haggard po yung may-ari. Haggard po. Ayan o, nag-aasarol ako. Kanina kasi hindi ako makita ang layo kasi ng ano, madilim. Madilim po kasi kaya tinapat ko na lang sa puno ng nyug ba. Paano namin malalaman kung paano mag-asarol? Ganun ba? Okay, sige. Ibalik ko. Ibalik ko ulit doon sa dati. Sige, sige. Okay, Sir Nel. Yung request mo, paano malalaman kung paano mag-asarol? Kaso lang yung asarol ko, kailangan ng palitan ng bago kasi mapurol na. Tapos natatanggal na siya. Wait lang po kasi nilalagyan ko ng ano yung stand ko kasi nga po magaan. Di pa ako nakabili. Baka naman may mag-sponsor ng stand. Kalorki, asa na kaya yung pang ano ko dito? Wait lang po ha kasi itinatanim ko pa yung aking stand ko sa lupa. Agoy. Magaan kasi, sira na kasi, di pa nakabili ang bago. So ayan. Isabit mo sa buko. Oo nga sana, kaso ayaw. O ayan na po, ayan na po, nakikita niyo na. Ito na po yung hasyendera. Big love shout out po dyan para matutumba yung aking stand. Ayan, Sir Nel, nakita mo na ba? Yung hasyendera? Hindi ako makita, madilim. Madilim po. Hindi ako makita. Bakit ganon? Ganito po yung pag-asarol, Sir Nel. Ganon lang yon. Wala kasi yung araro. Andun sa kabilang bahay, sa kabilang farm. Kaya, mano-mano muna kami ngayon. Oh, okay na Sir Nel, nakita mo na paano mag-asarol? Okay na ba? Balik ko na ba sa buko? May monitor naman ako dito isa. Basahin ko yung sinasabi ni Sir Nel. Dapat doon sa likod mo banda, nilagay ang camera mo against the light. Ganun ba? Oo nga eh. Saan ba? Walang magandang view dito, Sir Nel. Tika lang, si Sir Nel talaga, oh. Against the light. Ayaw ko naman yung nakikita ako kasi pa
Nakakahiya naman. O, dito ba, Sir Nel? Okay na ba? Okay na ba dito yung maliwanag ba? Dito. Wait lang. Wait lang po. Okay na ba yan? Maliwanag na po ba, Sir? Sir Nel? Nilalagyan ko pa ng ano. Hayan, maliwanag na. Maliwanag pa sa noo ko. Grabe siya. Maliwanag pa sa noo ko. Wait lang po. Inaayos ko pa yung aking ano. Ayan o. Taghirap pa talaga. Kasi hindi pa ako makabili ng bagong stand ng cellphone ko. Ayan, ayan na po. Okay na. Tada! Okay na, nakita mo na ako. Maliwanag na po ba? Maliwanag na? Kita na ba yung beauty ko dito? Kita na ba yung beauty ko? Mayroong beauty. Ayan, salamat po sa mga naandyan, kay kapatid Panalong naka-stay, kay Sis Joliet, kay Sis Ina, may love shout out Sis Ina, salamat po. Ayan, kita na daw yung aking kagandahan. Talaga ba? Kagandahan pala. Grabe ka, sir. Hindi naman masyado. Kita na ba yung diwata ng kabundukan? Ang purol ng aking ano? Asarulo. Rugado na. Hayaan mo, Sir Nel, kapag sumahod na sa YT ulit, bibili ako ng mataas na stand at saka bagong asarol. Tapos yung merong ring light para mas makita yung beauty. Sabi. Kanina pa ako umaga dito, hindi pa rin ako tapos. Kapagod. Mas maganda sana may araro eh. Kasi ilang, ano lang to ng kalabaw. Ilang hila lang, tapos ito agad. Sige, mag-asarol ka lang dyan at maninilip na rin ako ng sasakyan. Sige lang, Sir Nel, salamat. Salamat po sa inyo dyan. Thank you so much. Maninilip daw ng sasakyan si Sir Nel. Ayan, mamaya Sir Nel, pupuntahan kita dyan. Tika lang, ipin ko muna yung ano mo. Ipin ko muna yung binabang link. Kasi yung gamit ko yung sa kapatid ko yun eh. Tcharan! Ayan po, nakapin na yung ano mo dyan, ibinaba mo. Mamaya po pupuntahan na lang kita. Kapag tapos na ako din eh. Ayun, hinihingal na ako. Thank you so much po sa lahat ng naka-stay dyan. Stay dyan. Salamat ng marami. Kay Sis Ina, andyan din. Kapatid Panalo. Kay Sis Maxine kanina. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Paabutin ko lang po ng 1 hour para makapag-update naman tayo.
mamaya, Sir Nel, sa mga upload videos mo. Ay, dumating. Kayang alamin. Iniwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang, puso ko. Kung ika'y pag-ibig at ay hindi na madama. Pagod-paguran na catch. Sa aking tabi.
Ina, kapatid Panalo. Salamat sa inyo dyan. Silip na lang po ako mamaya. Pupunta na lang po ako mamaya sa mga live nyo. Kung sino yung magda-live ngayong gabi. Si Sis Ina parang may premiere. Tinungso ko kanina yun eh. Parang hindi nagla-live si Madam Cascade. Ano nangyari kay Madam? Bakit tubig? Tararara. Tarara. How can I?
Nagpa-practice guys si Dos. Nagpa-practice si Dos kasi sasali daw siya mamaya sa singing contest. Haggard na ang Dos Hermanas. Ang Tres Marias. Pagkatapos ko kasi guys asarulin, isa-isahin ko pa yung mga damo para maging malinis. Ay, ay, ay! Yung ano, yung ibon. Grabe, nalaglag yung ibon. Sa aking tabi. Salamat kapatid Panalo. Salamat po. Maya-maya mag-i-end na rin po ako. I-end. Parang uulan na din. Makulimlim na naman ang hapon. What is that? Live video? Live. Where we're going to plant vegetable. Mano-mano. Mano-mano lang kami dito. Si aking kunyara guys. Kariguan. Okay, sige.
Ito man. Ito. Pero kanta na po ta. Kusinera, hardinera next. Oh. Kusinera, hardinera. Si hermana. My hermana. Kusinera, hardinera. Ano nangyari? Sumasali guys sa kantahan sila kapatid ko sa FB Live. So ayan po, 5 minutes lang po. Tapos na tayo. Maraming salamat po sa na lahat ng nandiyan kanina. Ano? Kinabahan? Nata? Kinabahan daw siya. Ayan, umuulan na. Salamat po ng marami sa lahat ng nakatambay dyan kanina pa. Thank you. Bye-bye.